So, sa first topic natin, makikita natin na nire-reveal ng Diyos ang kanyang sarili sa tao, tapos nagbibigay siya ng official doctrine sa tao, then ang tao na yung mag-develop. So, ito, teachings ng simbahan katolik, teachings ng Diyos, patungkol sa Ama, Anak, at Espiritu Santo. Sa Old Testament, meron na siya nire-reveal na hindi lang sa iisang persona. For example, sinabi niya, let us make man in our own image and likeness. So, ibig sabihin, hindi lang sa isang persona, kundi marami silang persona, pero hindi pa final kung iilan sa Old Testament. Then, doon na final na sinabi ni Kristo, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. So, pagdating sa simbahang katolika, sinabi ng simbahang katolika, yan yung tinatawag natin na Santissima Trinidad, yung Holy Trinity. Okay. So, yan yun. So, ngayon, ni-reveal ng Diyos ang kanyang sarili. So, ibig sabihin, wala nang ibang makaka-create ng isang doktrina. Hindi pwede na ang mga Santo Papa, ang mga obispo at mga pari mag-create ng kanyang new doctrine, ng kanilang new doctrine. Hindi pwede. Kasi ang function ng mga pari at mga obispo ay ituro ang mga aral kung ano ang itinuro ng Panginoong Jesucristo at ng mga apostol. So ngayon, nire-reveal ng Diyos ang kanyang sarili sa tao. So, ano ang pagkakakilala ng simbahang katolika sa Diyos? So, yan yung sinabi ko kanina. So, ang Diyos sa Old Testament, makikita natin na nire-reveal ng kanyang sarili, pero hindi pa kung sa tawag iningkuan pa ba, kung sa Bisaya pa, nagtago pa sa iyang kaugalingon. Gipadayag niya yung kaugalingon apa nagpabilin gihapon nga nagtago. Wala pa gid siya mailhi. Kung nasa Genesis chapter 1 verse 26, let us make man in our own image and likeness. Buhaton nato ang tao sama sa atong kaugalingong dagway ug kasamahan. Let us make man in our own image and likeness. Pag sinabi niyang let us, so ibig sabihin, yung kasama niya same sa kanya na creator. Kasi yung rason ng mga saksi ni Jehovah sa mag-ano yan ng argumento, ang sabi nila ang kasama daw po ng Diyos diyan, pag sinabi ng Diyos na let us make man in our image and likeness, is mga anghel daw po. Hindi po yan totoo, kasi ang kasama ng Diyos diyan, nang sinabi ng Diyos let us make man in our own image and likeness, ibig sabihin let us, so kasama niyang creator, hindi creature. So pag sinabi niyang let us make man in our own image and likeness, ang kasama niya ay creator din. So saan po ba yan na klaro yung kasama ng Diyos nang sinabi niya let us make man in our own image and likeness? Naklaro po yan, naklaro na nga tawag ining teaching, naklaro na nga statement sa Dios nga buhaton nato ang tao sama sa tungkol ng dagoy kasamaan. Naklaro na pag-abot, pagdating ng New Testament, nang sinabi ng Panginoong Jesucristo na ng mga apostol, sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa pasimula pa ay ang berbo, at ang berbo ay kasama ng Diyos, at ang berbo ay Diyos. So ibig sabihin, yung kasama ng Diyos linalang niya ang sanlibutan, linalang niya ang tao, number one na kasama niya ay ang Panginoong Jesucristo. Babasahin naman natin dito. Ay, naasikuan, i-add ko to sa stream. Maayong buntag, Sir Jan. Maayong kinakasyan. Pag sa katong gustong musulod, i-click lang ninyo ang i-click lang ninyo ang kining kuan, i-click lang ninyo ang tawag ining link para makasulod mo sa ato ang gitawag og program. Okay. So padayon ko. Padayon lang ko si Sir Jan, ha. Padayon ko. Okay. Karon. So pasensya na kayo sa Tagalog na ko, sir. Kaya nagkatuod balintong taning yati ni. Okay. So, okay, asa na ba ko ato? Okay, St. John chapter 17 verse 5, kung totoo po ba? Kung totoo ba na si Panginoong Jesucristo ang kasama ng Diyos nang lumalang sa kalibutan, sa sanlibutan, kalibutan naman,
17:5. Sabi dito. Okay, babasahin natin ha. Okay, kaya ngayon, Ama, parangalan mo ako sa piling mo. Ipagkaloob mo sa akin ang karangalan taglay ko sa piling mo bago pa man nilikha ang mundo. So yung kasama ng Diyos, ng Ama, pinaka number 1 ay ang Panginoong Jesucristo. Number 2, Genesis chapter 1 verse 1 and 2. So number 2, number 3 niyang kasama is ang Espiritu Santo. Kaya nga sinabi ng Panginoong Jesucristo, Ama, Anak, at Espiritu Santo. So ni-reveal ng Diyos ang kanyang sarili sa Old Testament, klinaro ng Panginoong Jesucristo pagdating sa Bagong Tipan, sa Bagong Testamento. So ngayon, meron silang argumento, sir. Kung totoo po ba yung sinabi mo, so ibig sabihin tatlo na ang Diyos ninyo? Ay hindi po. Bakit po? Nagtuturo ang aral ng Simbahang Katolika, ang doktrina ng Simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, naniniwala tayo sa iisa lang Diyos na may tatlong persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. So nagtuota sa usa lamang ka Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. So karon. So makita nato nga, kining tawag ining Amahan Diyos ba niya? Walang problema sa kanila. Sa kanilang paniniwala, particularly kung titingnan natin yung mga fundamentalist groups. For example, Iglesia ni King Kong, Iglesia sa Ungo, Iglesia sa Encanto. Hindi lang ako mag-ano ng mga yung official name nila. Kasi actually name lang 'yan. Hindi yan sila talaga totoo. Pag sinabi Iglesia ni Cristo, ang ibig sabihin kay Cristo pa ba yan? Hindi po. Hindi po yung kay Cristo, kay Manalo yan. Yung Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus, saligan. I-claim nila na sa Panginoong Diyos na po yan. Hindi po yan sa Panginoong Diyos. Kay Eli Soriano yan. Tatag yan ni Eli Soriano. Tatag yan ng isang Pilipino. So ibig sabihin, makikita natin kahit na nagdadala sila sa pangalan na nakasulat sa Biblia, pero hindi ibig sabihin na sila na yung iglesyang itinayo, in-establish ng ating Panginoong Jesucristo. So yan po. Okay. So balik ta. So karon, wala silang problema sa pagka-Diyos ng Ama. Dito sila nagkakaproblema sa pagka-Diyos ng Anak. Sabi nila, ang Panginoong Jesucristo ay hindi po yan Diyos. Hindi yan Diyos ang Panginoong Jesucristo kasi sabi sa Biblia, so dapat iglesia ni Manalo, di kay iglesia ni Cristo. Iglesia ni King Kong na, sir. Sir Sunny Liaban, di na iglesia ni Cristo, iglesia ni King Kong na. I-add na ko sa stream. Okay? Gi-add na nako si Sir Gario Badik. So, tulo nami, maayang buntag, Sir Gario. Na Sir Gario, Sir Jan. Okay, so kato nga gusto pang musulod, pwede pa. Pwede mo musulod, at least naka-live ta. Okay, so padayon ta. So, ang problema nila nga kini sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo, ang pagka-Diyos ng Panginoong Jesucristo. Mo gyud Sir Sunny, iglesia ni King Kong. Sige, pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Sabi nila, si Panginoong Jesucristo ay hindi Diyos kasi sabi sa Biblia, ako ay totoong Diyos at hindi tao. Ingon sa tawag ining si Bisaya pa, kay ako Diyos man o dili tao. Di ba? So therefore, si Kristo dili Diyos kay siya tao man. Ang problema kasi nila, ginagamit nila yung setas, yung kapitulo at saka bersikulo na kiniklaim nila na si Panginoong Jesucristo ay hindi Diyos. Ginagamit nila ang setas na yan sa Old Testament na hindi pa nangyari ang pagiging tao ng ating Panginoong Jesucristo. So kung si Bisaya, pag giwelding nila ang tawag ining putaw dito sa plastic. So dili pwede ma-adapt na. Tinuod man nga ang tao dili Dios. Tinuod man nga ang tao di gina mahitabo nga mamahimong Dios. Pero dili nimo pwede pugnan nga ang Dios mahimong tao. Or magpakatao nga naman, St. Luke chapter 1 verse 37, mabuhat sa Dios ang tanang butang. Magagawa sa Dios ang lahat. So, kung ato ang tawag ining tan-awon, kung titingnan natin, so sa sinabi ng Biblia na ang Diyos ay hindi tao, totoo po yan kasi yang panahon niyang hindi pa naging tao ang Panginoong Jesucristo. Sa New Testament na siya naging tao eh.
Oh, sa Old Testament hindi pa. So totoo yung sinabi ng Diyos na kay ako Diyos man o dili tao. Oh. Totoo akong Diyos at hindi ako tao kasi hindi pa siya naging tao sa panahong yan. So wala pa siya nahimong tao nga hindi tawag og panahon. So di yan pwede magagamit ng setas na yan pag disprove sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo. So number two argument. Sa ginamit nilang setas, Numeros chapter 23 verse 19 and Hosea chapter 11 verse 9, kung titingnan natin, kung sa kuan pa ba, mas gamhanan pa sila sa Diyos, kipugna nila ang Diyos. Pugna nila ang Diyos nga, di pwede mahimong tao, di ka pwede mahimong tao, Lord. Oy, so ang buti pasabot, ang ibig sabihin, mas makapangyarihan pa sila sa Diyos. Kasi, usaban na sa Tagalog ng pugnan, nagpakatao ang Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Yes, sir. Yes, sir. Tama po yan, sir. Usaban na sa Tagalog ng tawag ining pugnan nila. Ano sabi niyo? Pigilan, sir. Pigilan. Okay. So, ibig sabihin, ang Diyos na makapangyarihan, ang makakapigil ay yung mga nilikha niya. Na sinabi ang Diyos, okay, gusto kong maging tao. Ay, sabi ng mga iglesia ni King Kong at saka iglesia sa Ungo, ay hindi Lord, pipigil lang ka namin kasi hindi pwede na maging tao ka. So, mo na yung pinakadako nga problema. So, mas gamhanan pa sila sa Diyos kung mauhon. So, karon, so ang Numeros chapter 23 verse 19 at ang Hosea chapter 11 verse 19, 23:19 o Hosea chapter 11 verse 9 rather. So, hindi yan siya prueba na ang Panginoong Jesucristo ay hindi Diyos. Kung susundin natin ang kanilang mga argumento, sabi nila, di ba, sabi nila na kung hindi masusulat, kung hindi nasusulat sa banal na kasulatan, kung hindi mababasa sa Biblia ang isang aral o isang doktrina, ang gayong tagapangaral ay hindi po yan siya tunay. Ang doktrina pong yan ay hindi po yan tunay. So kung susundin natin yung argumento nila, yung teachings nila, na kapag hindi mababasa sa Biblia, kung hindi mababasa letra por letra sa Biblia ang isang aral o isang doktrina, mababasa po ba natin sa Numeros chapter 23 verse 19 at saka sa Hosea chapter 11 verse 9 na sa Panginoong Jesucristo ay hindi Diyos? Mababasa po ba dyan? So kung susundin natin ang kanilang argumento, so hindi mababasa. So ibig sabihin, ang katuruan nila, sila rin yung nasusunog sa kanilang own teaching. So ngayon, so yan, pinakaunang argumento. So ang Diyos ay hindi tao. So ang setas na yan ay hindi pa naging tao ang Diyos. Kaya nga sa St. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Pagdating sa 14, sa verse 14, and the Word was made flesh. At ang verbong ito ay naging tao. So, hindi sila makakapigil sa Diyos. St. Luke chapter 1 verse 37, nothing is impossible with God. Di ba? So, hindi nila mapipigilan ang Diyos kung ano ang gagawin ng Diyos kasi hindi sakop ang Diyos sa kaniyang mga creature. Okay. So, yan po ang ating argumento. Pangalawang argumento, sabi nila, di ba ang Diyos alam niya ang lahat? Bakit si Panginoong Jesucristo hindi niya alam kahit sa kanyang pagbalik dito sa sanlibutan. Sa Bisaya pa, di man niya alam, di man niya wa man siya masayod kung ano siya tawag ining mubalik. Bisan gani daw ang anghel sa langit wa masayod. Og ang anak sa tao wa daw masayod. Kung ano siya tawag ining mubalik. Wa sila kabantay o hindi nila namamalayan na ang sinabi ng Panginoong Jesucristo ay hindi po yun siya ano ba yun? Hindi po siya inline sa iniisip ng iglesia ni King Kong at saka mga Seksi ni Jehovah. Hindi po. Yung sinabi ng Panginoong Jesucristo is concealing the truth po yun. Ang ibig sabihin, hindi niya pwedeng sabihin kung kailan siya babalik. Kasi yung mga tao, kung sa Bisaya pa, magsalig ba? Magsalig instead of magsalig. So instead of magsalig, ang gibuhat sa tao, ang buhaton sa tao, kung kabalo sila, magsalig ang tao.
So gagawa ako ngayon ng ano, gagawa ako ngayon ng kasalanan tapos alam ko naman na bukas babalik ng Panginoong Jesucristo. So bukas na ako magbago. Bukas na lang ako magbago, di ba? So instead of musalig, instead of ano ba 'yon sa ano ba 'yon sa Tagalog yung magsalig? Pagpasensyahan niyo po ha. Yun na po, gagawin ko kayong mga vocabulary ngayon. Okay, sa gusto pang musulod, pwede mong musulod sa ato ang mga sir. Pwede mong musulod sa ato ang tawag ining streaming. Okay, ayaw mong kalimot sa pag-share ani nga ato ang online conference karon ha. So magbibigay tayo ng certificates after this seminar. So matatapos tayo by 4 PM. Okay? So yan po. Umasa. Actually yan yung salig ano ba? Naniniwala. Pwede rin po. Umasa. Pwede rin po. Pero mas kuan mo sa Bisaya kay salig ug salig ba ang buti pasabot man magsalig kanang kuan siya tawag ining kana bang kung sa kuan pa ba kanang mura og instead of ang iyang faith is isubmit niya sa Dios, ang iyang gihimo is ang iyang faith is gituuhan lang niya iyang kaugalingon. So ingon ana ang buot nako nga tawag ining ipasabot. So yan yung ano ko, yan yung instead of faith, belief ang umiiral, hindi na belief ang umiiral. Belief sa Diyos ang umiiral, kundi belief na sa sarili. Okay. So, pag nang sinabi na Panginoong Jesucristo, kahit na ang anak ng tao ay hindi alam kung kailan babalik, concealing the truth po yan. Hindi po yan siya ibig sabihin na ang Panginoong Jesucristo ay hindi alam kung kailan siya babalik. Kasi ang Panginoong Jesucristo kahit siya naging tao, na-enjoy niya ang beatific vision. Kasi totoo siyang Diyos, totoo siyang tao. Yan po ang ating argumento. Number 3, sabi na, di ba kung totoong Diyos ang Panginoong Jesucristo, ang Diyos wala pong kamatayan according sa 1 Timothy chapter 6 verse 16. Bakit si Panginoong Jesucristo? Bakit si Panginoong Jesucristo ay namatay? So ibig sabihin ang Panginoong Jesucristo ay hindi Diyos. Ay isa po yung kabulastugang klaseng rason po yan. Kasi alam naman natin ang Panginoong Jesucristo ay naging totoong tao. Di ba? St. John chapter 1 verse 1 and verse 14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pagdating sa verse 14, and the Word was made flesh. Sino po bang word yan na naging flesh? Yan yung word, yan yung verbo na sinabi ni St. John, yan yung verbo na sinabi ni St. John na God o Diyos sa verse 1 pumasok na si Ma'am Sheng. So 4 na kami ngayon dito. Sakto ba ni Sir RJ, connect ba ni nato sa giingon ni Kristo even ang anak sa tao? Yes sir, mo na ang abot na kung gipasabot. Katong giingon nga bisan ang anak sa tao wala masayod, concealing the truth na dili na siya nagpasabot na siya nga tawag ining ko anak kanang wa masayod ang atong ginasulat. For example ba, kanang giingon ba to sa Genesis kanang ko ang ginabasihan, di ba nakasala ang tao, pagkahuman niabot ang Dios naglakaw sa tanaman sa Eden, pagkahuman niingon ang Dios, hain man kamo Adan og Eva, hain man mo. Ibig bang sabihin hindi alam ng Dios kung saan ang yung tao? Then pagkatapos niingon si Adan og si Eva, ni ami Ginoo nagtago, niingon ang tawag ining Diyos, sinabi ng Diyos, bakit kayo nagtatago? So ibig bang sabihin hindi alam ng Diyos na nagtatago ang tao? Nagtatago si Adan at saka si Eva? Niingon nitubag ang tao, hubo mong mi Lord. Kami po'y hubad, sabi ng tao. Lord, kami po'y hubot-hubad. Niingon ang Diyos, bakit sinong may sabi sa inyo na hubot-hubad kayo? Kumain ba kayo sa bunga ng kahoy na ipinagbabawal ko sa inyo? So ibig bang sabihin hindi alam ng Diyos na kumain ang tao sa kanyang ipinagbabawal na ipapakain sa kanila? So yan yung concealing the truth. So yan yung nangyari sa Panginoong Jesucristo. Alam niya kung kailan siya babalik kasi siya yung babalik di ba? So alam niya kung kailan siya babalik pero hindi niya sinabi kung kailan para ang tao ay hindi
Kung sa Bisaya, pamagsalig ba? Oh, oh, depending only, kumbaga ba? Tama ba? Sa tawag anang ako ang tawag ining punto. Device was not connected. Sir Warren, pwede man ka magkuan sir? Isulod og balik daw sir kay di man gumakonect ang imuhang kuan sir. Dili makonect ang imuhang tawag ining sana. Okay. So, mo na nga si Ginoong Jesucristo according ni Saint Peter, Saint John chapter 21 verse 15 to 17, niingon San Pedro, nasayod kas tanan. Ginoo, nasayod kas tanan. Sa Tagalog pa, Lord, alam mo yung lahat. So, ibig sabihin, ang Panginoong Jesucristo ay Diyos. Number 3 arguments nila, kung totoo po ba na si Panginoong Jesucristo ay Diyos? Kung si Kristo po ba Diyos, bakit ang Diyos nyo ay namatay? Ang Diyos, sabi sa 1 Timothy chapter 6 verse 16, wala po yan siyang kamatayan. Bakit si Panginoong Jesucristo ay namatay? So, ibig sabihin na hindi po yan sa Diyos. Hindi po. Ang Panginoong Jesucristo, the fact na naging tao siya, so ibig sabihin, subject siya ng kamatayan. Di ba? Yan yung sinabi sa Philippians chapter 2, verse 4 to 5. So, ibig sabihin, ang Panginoong Jesucristo ay naging tao, so ibig sabihin ay subject siya ng kamatayan. So, noon, ang Panginoong Jesucristo, wala siyang laman, hindi siya naging tao, so ibig sabihin, hindi siya subject ng kamatayan. Pero, nang inacquire niya ang ibang nature, yung lain nga gitawag og nature, batong human nature, so, naging subject na siya ng kamatayan. Yung person mismo. Totoo po ba na ang sinabi ng Apostol Pablo na ang Diyos ay walang kamatayan? Yes po, ang Diyos wala pong kamatayan, pero kung gugustuhin niyang mamatay ay wala pong makakapigil sa kanya. Diba? Kaya nga naging tao siya kasi gusto niyang mamatay. So sabi ni Panginoong Jesucristo, Saint John chapter 10 verse 18. Titingnan ko lang kung same wordings ba ang ginagamit sa Biblia nga babasahin ko. Kasi hindi ito maing balita Biblia Saint John chapter 10 verse 18. Ano pong sinabi dito ng Panginoong Jesucristo? 18. Sinabi dito. Okay, 17, 18. Walang makakakuha ng aking buhay, kundi kusa ko itong ibinibigay. May kapangyarihan akong ibigay ito at may kapangyarihan din akong bawiin ito. Sinabi ito ng aking ama, ng aking ama sa akin. So, kung ato ang tanawon, kung titingnan natin, walang makakapatay sa kanya. Walang makakakuha sa kanyang buhay na kahit na sino. Pero sinabi niya, kusa ko itong ibibigay. So, ibig sabihin, kabubuton, will ng ating Panginoong Jesucristo, will ng ating Panginoong Jesucristo na ibibigay niya ang kanyang buhay sa tao kasi gusto niya na ang tao ay maliligtas. So, ngayon, yung 1 Timothy chapter 6 verse 19, prueba po ba yan siya na ang tao, si Panginoong Jesucristo ay hindi Diyos? Hindi po. Hindi po yan siya prueba. Yung 1 Timothy chapter 6 verse 19, prueba yan siya na ang Diyos talaga. Si Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos kasi magagawa niya ang isang bagay na hindi magagawa ng kahit na sino. Anong bagay ba yun? Yung ibibigay niya ang kanyang sarili sa tao para ang tao ay maliligtas. So ngayon, gitubag nato ang mga argumento nila. Sinasagot natin yung mga argumento ng mga kaibigan natin ng mga hindi Katoliko. So ano po ba ang prueba natin na si Panginoong Jesucristo ay Diyos? So yan yung bibigyan natin ngayon ng bibigyan natin ng kasagutan. Okay? Passing lang yung Holy Trinity natin na pumunta tayo dito sa the two natures of Christ. So ngayon, ano po ba ang prueba natin na si Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos? Meron po tayong mga biblical accounts at mga biblical statements na sinabi na ang Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos po at totoo ring tao. Isa yung sinabi natin kanina, St. John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Ang problema ng ating mga kaibigan ng mga hindi Katoliko, yung mga members at mga ministro ng Iglesia ni King Kong, sabi nila yung St. John chapter 1 verse 1, ang sinabi raw po ng ating pari na si Monsignor Abriol na yung word daw na nakasulat doon sa St. John chapter 1 verse 1 ay only ano ba yun, yung kaisipan plano lang siya ng Diyos, hindi pa siya existido. Sabi raw po ng pari. Remember na ang simbahang Katolika ay hindi po composed ng isang pari lang. So ibig sabihin, kung may katuruan ng isang pari na hindi sumang-ayon o hindi nasasang-ayunan ng turo ng Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ang ibig sabihin, yung pari na yan ay hindi po yan dapat paniwalaan. Pero duha ang tawag ining argumento din na either ang pari sayop or ang sayop kadtong nagbasa. So dalawa yung argumento ang ibinibigay natin. Either mali yung pari or mali yung nagbabasa sa isinulat ng pari. So titingnan natin sana ba yung Biblia na binabasihan nila. Okay, babasahin ko muna ha. Okay. Nilalagay ko kasi dito sa ilalim Ito yung binabasihan ng mga kaibigan natin ng mga iglesia ni King Kong. Sabi dito, ang binabasa kasi nila is yung footnote sa ibaba ng St. John chapter 1 verse 1. Sabi dito, St. John chapter 1 verse 1. Okay, dito. Ito yung babasahin nila. Ang ibig sabihin ng verbo ay salita o kaisipan ng Diyos. So dito lang sila magbabasa. So pag itatanong yan sa mga inosenteng Katoliko, sumasang-ayon ka ba na ayon sa inyong pari, itinuturo ng inyong pari na ang verbo ay salita o kaisipan ng Diyos? Ang ibig bang sabihin, sumasang-ayon ka rin ba na ang verbo ay hindi pa existido before pa siya nahimong before pa siya naging tao, nahimong tao na naman. Okay? So, siyempre, yung mga inosenteng Katoliko, hindi alam yung sagot, palaging gaganyan-ganyan lang yung ulo. Tama, no? Oh. Pero ang problema, itong mga taong to, yung mga ministro ng Iglesia ni King Kong, ang pagbasa nila merong deception. Kasi hindi nila binabasa yung premise, yung statement ng pari na binabasa nila yung commentary niya. So, kukumpituhin natin kasi kulang yung binabasa nila So, dito sa verse 1, yung commentary ni Monsignor Abriol. Okay, sabi dito, ipinahihiwatig ni San Juan ang pagka-Diyos ni Kristo na siyang verbo ng Diyos na nagkatawang tao. So hindi dinideny ni Monsignor Abriol ang katuruan ng simbahang Katolika at ang correct interpretation ng St. John chapter 1 verse 1 na ang verbo na nakasulat diyan ay totoong Diyos. Pero sabi dito, ang ibig sabihin ng verbo ay salita o kaisipan ng Diyos. So ibig sabihin, pag sinabi na ni Monsignor Abriol na kaisipan o salita ng Diyos, ang ibig sabihin ay existido na itong salita na ito. Hindi kagaya sa atin na yung kaisipan natin na hindi existido. Ang Diyos hindi po kagaya ng tao. Na sinabi ni Monsignor Abriol na existido na ang verbo, ito'y meron siyang pagka-Diyos. So, ibig sabihin, existido na ang kanyang pagka-persona before pa siya naging tao. Kaya nga pagdating sa 14, and the Word was made flesh. So, hindi pwede na ang maging tao ay isa lang invento or isa lang bagay or spoken word lang. So, ang naging tao ay persona mismo. So, ibig sabihin, yung verbo na nakalagay sa St. John chapter 1 verse 1 ay isang persona. Kaya nga naging tao Bakit? Bakit siya naging tao? Kasi isa siyang persona. Ibig sabihin, existed na ang kanyang existensya before pa siya naging tao. So, yan yung prueba natin. Pinaka number 1. Totoo ng Panginoong Jesucristo ay Diyos. Sabi kasi ni San Juan, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Then sa 18, kitin natin sa 18. Verse 18. Ito po yung prueba natin. Okay. Wala pang nakakakita sa Diyos Ama. St. John chapter 1 verse 18. Wala pang nakakakita sa Diyos Ama kahit kailan. Ngunit ipinakilala siya sa atin ng Diyos Anak, ang kaisa-isang anak na nasa piling ng Ama. So, ang argumento nito ng mga kaibigan natin na ministro ng Iglesia ni King Kong, ang sinabi dyan, according sa Codex Sinaiticus, sabi dyan is monogenes hoyos. Hindi po yan monogenes theos. Di ba? Actually, napakinggan ko yan na argumento nung may debate dito sa Davao ng ministro at saka isang defensor katoliko. Ang problema, yung defensor katoliko ay hindi pa marunong magbasa ng Griego, kaya nga na-deceive siya ng na-deceive siya ng isang ministro. Sir, bisay ako kadyot na ako'y customer iglesia ni King Kong. Ayaw na. Okay. Usa sa ato ang tawag ng preba sa Juan 1:1, sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong maong Dios. Then ikaduhang preba nato kanang sa 1:18. Wala pagyutawan nakakita sa Dios Amahan kung dili ang Dios nga anak maoy nagpaila gayud kaniya. Nga naa siya sa sabakan sa gitawag og Amahan. Di naman po ko kabalo hinuon magbinisaya na unsa naman mura magmasalapid na po dinuon akong ba binisaya. Okay. Karon. So, ang 1:18 mingon din sila nga ingon tong mga iglesia ni King Kong, ingon nila nga dili man na gingon din nga kay sumala pa sa mga codex sa tawag ining kining sa New Testament. Dili man na monogenes hoyos ang monogenes theos ang nabutang din na, kundi monogenes hoyos may nakabutang diha. Kay ang monogenes hoyos ang translation niya is only begotten son, bugtong anak sa Dios. Nya dito sa monogenes theos isa bugtong anak nga Dios. So murag mingon sila magkasumpaki na. Remember nga ang pinakauna nga codex or tawag anang manuscript nga tawag ining nasulat ug nakaplagan kanang Codex Vaticanus. Mo ni pinakakaraan. Ang Codex Sinaiticus ug Codex Alexandrinus kanang mga manuscripts ulahira na siya. So mo na nga ang translation, ang tawag ining Greek nga ginagamit sa tawag ini nga Kristyanuhan, ilabi na ang simbahang Katolika, mo gamit yun sa Codex Vaticanus. So mahulog lang siya nga variants tong tawag ini nga Codex Sinaiticus. Ginatanaw ang tawag ini nga kung sa kuan pa ba ang pinakakaraan nga writings. So ang monogenes, pero imo tan-awon ang monogenes theos ug ang monogenes hoyos or kanang bugtong anak sa Dios o bugtong anak nga Dios, dili sa managkasumpaki kay diha sila magdaog sa term nga monogenes. Ang term na monogenes, two words man na siya. Mono means only, genes means consubstantial. Na siya consubstantiality. Pareha siya nature. Pareha siya gitawag og kinaiya. Pareha siya tawag anang kinaiya. So kung mitag monogenes, either mo gamit siya theos or hoyos or God or anak, pareho siya kinaiya sa amahan. Same sila ng nature sa kanyang ama. So pareho sila nature. So kung unsa ang nature sa amahan, mausab ang nature sa gitawag og anak. Okay? Adili na si Bro Roland, sir, si Sir Gario Badik na ang naa sa kuan, sir. Si Sir Gario Badik na nga tuang dili na si Sir Roland. Naalaan ka Sir Gario ug si Sir Roland Pards. Okay. So, either of the two pwedeng gamiton. Kita mga Katoliko, pwede mo gamit sa monogenes hoyos, pwede po mo gamit sa monogenes theos. Pwede ta mo gamit sa bugtong anak sa Dios o bugtong anak nga Dios. Kay diha ta mo muhawid sa term nga bugtong nga anak. Buti pasabot na as a consubstantiality. Pareho siya o gitawag og substance. So ang John chapter 1, St. John chapter 1 verse 18 and St. John chapter 1 verse 1 naghatag nagpreba nga si Ginoong Hesukristo tinuod gyud nga Dios. Number 2, proof. Sana ba 'yan? Okay.
Pangalawang argumento, pangalawang setas po na gagamitin natin na si Panginoong Jesucristo ay totoo pong Diyos. Sabi po dito. Actually, malapit ng magbe-break tayo ngayon, pero hindi natin ito i-off ang ating i-off ang ating stream. Magbe-break tayo after siguro mga 11:45 or 11:30. Actually, nandito pa ako sa nandito pa ako sa the two natures of Christ. Hindi pa ako tapos sa Holy Trinity. Babalikan ko lang yung Holy Trinity mamaya. Okay. Romans chapter 5, letter of St. Paul to the Romans chapter 9 verse 5. Sabi dito, nasa kanila ang mga magulang at sa kanila mula si Kristo ayon sa laman, na siyang lalo sa lahat, Diyos na malawalhati magpakailanman siya nawa. Sa Bisaya, kini akong gibasa nga tawag in dokumento or Biblia is dili ni Biblia ang Katoliko. Biblia na sa Protestante kay kung mabasa mo tag Biblia ang Katoliko, mingon din sila sa Katoliko man na. So kaya meron tayong mga references, ginagamit natin ito as reference. Hindi natin ginagamit ito kasi at ating pinaniniwalaan. So ginagamit natin ito as a reference, hindi po ito ang official Bible po natin. Sabi dito, Romans chapter 9 verse 5 sa Bisaya, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao. Natawo si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. So di man nila ni kuan, di man nila ni masupak. Bisa pagtawag anang unsaon. So mo to number 3 nga text nga si Kristo, ang ating Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos at totoong tao. Number 4, apat lang yan ang ating ibibigay na teksto or setas. 1 John chapter 5 verse 20. Unang epistola ni San Juan, kapitulo 5 at ang talata niya ay 20. Sabi dito sa Bisaya muna natin unang babasahin. Okay. 20, sabi dito. Og kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod, og kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Jesucristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhi nga dayon. Ya, pingon din kini siya, ang buti pasabot, kinsa man ang giingnan din nga kini siya. Ang word nga kini sa English word is this, demonstrative pronoun this. Nya ang rule niya is ang tawag in function niya is demonstrative pronoun nga nag-refer sa the nearest noun of the sentence. So sino po ba ang nearest noun of the sentence dito? Si Panginoong Jesucristo. Nang sinabi niya dito, kini siya mao ang matuod nga Dios. Ito po siya ang totoong Diyos. Sino po ang sinabihan doon na ito? It refers to Jesus Christ, ang ating Panginoong Jesucristo. So therefore, ang ating Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos. Sa Tagalog, babasahin naman natin. Sir, in certain of topic, kindly elaborate, wala daw nag-exist ang Adan. Yes sir, i-elaborate natin yan mamaya. Good noon po Sir RG, watching and listening here in Santa Cruz, Davao del Sur. Sir, kung consistent kayo dito sa ating program, magbibigay tayo after this program, after this seminar, magbibigay tayo ng online certificate po. So after sa seminar po natin, so i-message niyo lang po sa ating inbox ang inyong totoong pangalan para makapagbigay po kami ng certificate po. Okay, 1 John chapter 5 verse 20 sa Tagalog version na Biblia. 1 John chapter 5 verse 20. So sinabi rito. Okay, at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo binigyan niya ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo. Sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. So, yan yung sinabi ng Biblia. Ito, it refers to Christ. Then, ang problema kay ang kabulastugan nila, ang himuon nila, sige, kanang gingon na nga, kini mao ang matuod nga Diyos, ilahan ng i-connect sa San Juan 17:3.
Nga ingon si Ginoong Kristo nga makailaunta sila kanimo amahan ang bugtong matuod nga Dios o kinabuhing walay katapusan. Kaya ang intro niya, kini mao ang matuod nga unta makaila sila kanimo amahan. Ang problema, gina-connect nila again ang puthaw sa plastic. Lahi man to nga sitwasyon sa pag-abot ni Ginoong Kristo o kining pagtudlo ni San Juan. So kung amahan pa ang gipuntingan ani nga teksto kanang giingon nga ito ang tunay na Dios nga nag-refer kang kay Panginoong Kristo, kung sa amahan pa to nagpunting, kung sa ama pa nagre-refer pa yan sa ama, hindi term na ito ang gagamitin. Hindi demonstrative pronoun this ang gagamitin nila, kundi ang gagamitin ng writer hindi demonstrative pronoun this, pero gagamit sila ng demonstrative pronoun that, hindi this. So kung sa ama pa siya patungkol pa siya sa ama, itong ginagamitan na tunay na Diyos dito, hindi gagamit ang writer ng demonstrative pronoun this. Ang gagamitin niya is demonstrative pronoun that. Kung sa Bisaya pa, kadto ang matuod nga Diyos. Dili kini ang matuod nga Diyos. Diba? So mahitabo mura og binuangan nila ang ilahang tawag anang kaugalingon. So sa ato ang pagtuong Katolika, si Ginoong Jesucristo, sumala sa Roma 9:5-12, si Ginoong Jesucristo tinuod nga tao, tinuod pud usab nga Dios. Mo na dogma sa atong pagtuong Katolika, tinuod gyud nga si Ginoong Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tao based sa mga biblical accounts ug sa gitawag og mga teachings sa mga early fathers. Mo na ato ang gituuhan. So, wala sila problema sa pagka-Diyos amahan, atong gisettle ang tawag ining pagka-Diyos sa anak. Ngunang nituota nga si Ginoong Jesucristo matuod nga Diyos o tawag ining matuod nga gitawag og tao. Then ikatulo, kining pagka-Diyos sa Espiritu Santo. Ingon ang mga seksyon ni Jehova, dili man na Diyos ang Espiritu Santo, tungod kay ang Espiritu Santo aktibong puwersa lang man na sa Diyos. Ingon po tatawag ining mga membro po sa Iglesia ni King Kong, yung Espiritu Santo ay hindi yan sa Diyos, kundi isa lang siyang kapangyarihan ng Diyos. Ay hindi po. Remember na ang Espiritu Santo ay persona. Kaya nga, kung babasahin natin ang Bibliang English sa St. John chapter 14, verse 16 and 26, ginagamitan ng personal pronoun he ang Espiritu Santo. So hindi pwedeng gagamitin ng personal pronoun he kung ang subject ng sentence ay hindi person. So di ba? Sabi ng Panginoon si Kristo, he will teach you all things. So kayo'y tuturuan niya sa lahat, sabi ng Panginoon si Kristo. So ginagamitan ng personal pronoun he. So ibig sabihin na ang Espiritu Santo ay persona. So ano po ba yung requirements na maging persona ang isang persona? So person is a being who possesses intellect and will. So pag sinabi nating sir, wala akong mic. Okay, na-stream na ako sir, nakapasok na ako, wala lang mic. Okay. Nakapasok na raw si Sir Warren, pero sir hindi ko hindi kita makikita dito sa stream. Okay, teka muna naglalag yung ko eh. Sige lang, wala problema. Mamaya na yan. Okay. Sige. Balik ta. So, person is a being who possesses intellect and will. So, ang persona, meron siyang intellect, meron din siyang will. Question, yung Espiritu Santo ba, meron ba siyang intellect? Meron ba siyang will? Yes. According to St. John chapter 14, verse 16 and 26, ang Espiritu Santo ay nagtuturo. So hindi siya makapagturo kung wala siyang intellect. Number two, meron po ba siyang will? Yes, meron. Acts of the Apostles chapter 13, verse 1 and 3. Okay, babasahin natin dito sa Santa Escritura. Ano po ba nakasulat dito? Kasi may nakasulat din Okay, 13. Kung tinuod ba nga na ay will or kabubuton ang Espiritu Santo. Dito natin mababasa.
13. Okay? Okay, sa iglesia sa Antioquia ay may mga propeta at mga guro, kabilang sina Bernabe, Simeon na tinaguriang Negro, Lucio na taga Cirene, Manahim na kapatid sa gatas ni Herodes na tetrarka at Saulo. Samantalang sumamba sila sa Panginoon at nag-aayuno, nangusap ang Espiritu Santo. Merong pangungusap na ginawa ng Espiritu Santo. Nangusap ang Espiritu Santo, ibukod ninyo sa akin si Bernabe at Saulo alang-alang sa gawaing inilaan ko sa kanila. O, di ba? Igahin ka nako, sa Bisaya pa, igahin ka nako si Bernabe ug si Saulo alang sa kabuhat nga akong ihatag ngadto kanila. So naay kabubuton ng Espiritu Santo. So, kung susundin natin yung lohika, person is a being who possesses intellect and will. The Holy Spirit possesses intellect and will. Possess the intellect and will. So therefore, the Holy Spirit is a person. Ang Espiritu Santo ay persona. Question, ang Espiritu Santo ba ay Diyos? Oh, sasagutin na naman natin ayon sa nakasulat sa banal na kasulatan. Acts of the Apostles chapter 5 verse 1. Okay, titingnan natin ha kung tama ba ang setas na ibinigay ko. Chapter 5. Okay. Ano ba to? Kapitulo 5. Ang talata niya ay 1 hanggang 4. Sabi dito, datapwat ang isang lalaki ang nagngangalang Ananias kasamang ang kanyang asawang si Safira ay nagbili ng isang ari-arian. Ipinagkaila ang pinagbilhan, kaalam ang kanyang asawa at bahagi lamang nito ang dinala at inilagay sa paanan ng mga apostol. Sinabi sa kanya ni Pedro, Ananias, bakit inalihan ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling ka sa Espiritu Santo at kinuha mo ang isang bahagi sa pinagbilhan ng bukid? Nang di pa nabibili, hindi ba yaon ay nasa kapangyarihan mo? At nang maipagbili na, hindi ba nasa pamamahala mo ang pinagbilhan? Bakit mo binalak sa iyong puso ang ganyang bagay? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. So ano raw po? Sino po raw ang sinungaling? At saan po ba nagsinungaling si Ananias? Nagsinungaling si Ananias doon sa Espiritu Santo. Ang sabi ni San Pedro, hindi ka sa tao nagsinungaling. Doon ka sa Diyos nagsinungaling. Ay, nana de Sir Bong Basalo, Sir Gario Badik, nana di ay. Sa may maayo aning akong tawag anang kuan ha. Titingnan natin. Okay, i-ano ko yung arrangement niya para makita yung nasa online na nakapasok ng online. Ay, hindi rin makikita rito. Okay, pero nakapasok na sila. Okay. I will take notes sa imong explanations about Adam, Sir RJ, with your kind indulgence. If given a chance, God bless you and praying for your good health, wishes to deepen your wisdom. Likewise, sir, salamat po din po sa dasal. Huwag niyo pong kalimutan sa pag-like, share, follow sa ating Facebook page po ngayon para po maraming mapapaabutan dito sa ating programa, sa ating seminar po ngayon. Okay. So, ang Espiritu Santo ay totoong Diyos. Ang Espiritu Santo po ay totoong persona. So, ang dogma ng Simbahang Katolika, ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, patungkol sa Santissima Trinidad, ay naaayon yan sa itinuturo ng mga apostol na nakasulat sa banal na kasulatan. So, yan yung pinaniniwalaan natin. So, meron pa silang argumento, Sir, kung totoo pa na ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo ay totoong mga Diyos yan. So, ang ibig sabihin, marami na kayong Diyos. Hindi po. Kasi sabi ni San Juan, ayon sa nakasulat, sa 1 John chapter 5, verse 20, kung titingnan natin yung Bibliang protestante, 1 John chapter 5 verse 7, sabi po dito, 5:7.
For there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. At ang tatlong ito ay iisa. So, ang paniniwala namin, ang Ama ay totoong Diyos, isang persona na sa totoong Diyos. Ang Anak, isang persona na totoong Diyos na Anak. Ang Espiritu Santo ay isang persona na totoong Diyos na Espiritu Santo. Hindi ito tatlong Diyos, kundi iisang Diyos sa tatlong persona. Kaya nga sa Athanasian Creed, ang sinasabi, now this is the Catholic faith. We profess, we believe in one God in the Trinity and the Trinity in unity. We do not believe in three gods, but one God in three divine persons. Ano po ang iisa? Ang iisa pong pinaniwalaan natin ay may iisang Diyos. Iilan po bang persona ang iisang Diyos? May tatlong persona ang iisang Diyos. So mga kapatid, mga kababayan, mga magulang, at mga kasamahan ko po sa Lay Catholic Apology International, ito po ang tandaan po natin. Hindi po tayo naniniwala sa tatlong Diyos. Hindi po tayo naniniwala na maraming Diyos. Ang pinaniniwalaan natin ay iisang Diyos na may tatlong persona. Ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. So, yan po. Siya po ang nagre-reveal sa kanyang sarili from the time of the patriarchs until the time of the apostles. And siya rin po, itong iisang Diyos rin po ang nagtatag ng iisang iglesia na in the person of our Lord Jesus Christ. Siya po ang nagtatag ng iglesyang ito, at ito po ang inaaniban natin ngayon. Kaya nga po, hindi po ito nagtuturo ng kamalian. Officially yung mga itinuturong doktrina, dogma ng Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, hindi po ito nagtuturo ng kamalian. Ang aral na itinuturo ng Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So, ibig sabihin po, ang katuruan ng Simbahang Katolika patungkol sa iisang Diyos, tatlong persona, na may tatlong persona, yan po ay katuruan ni Kristo at katuruan ng mga apostol. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.